Maraming klase yan eh. No? Ano mang bagay na gusto mong kahit pigilan kay hindi po pwede. Ilas yan eh. Kahit ano po yan. No? Kaya tayo po ang natutok sa ating sariling las. Sa sarili po natin, diyan po yan eh. Hindi ka naman kinakailangan tuksuhin ng Diyos eh. At hindi nanunukso ang Diyos. At ikay na-entice doon sa las na yon. At yung las na yon, kung wala kang family nilakyan o kung meron man, hinahayaan lang. Oh. Hinahayaan ka ng iyong tatay, na manigarilyo. Hinahayaan kayo ng iyong magulang na iminom, baka siya pa nagturo. Hinahayaan ka kahit bata ka pa'y manligaw. No? Humihingi ka naman lang ng baon, hinahayaan ka. Sasabihin pa ng tatay mo, natural lang, lalaki ka eh. No. May turo ang Bible tungkol dyan. Flee also youthful lust. So, pinatatakas dyan ng Bible. Eh, baliktad ang turo ng tatay mo, ng magulang mo. Kasi wala siyang tamang view ng Bible. Kita niyo mga kapatid, kahit may family kayo, kung walang Bible principle ang family, eh makakanak yung lust na yun. Hindi na susuppress. Oh. Sa Christian family, nasusuppress yun. Alam natin yung Bible eh. Anak, bata ka ba, huwag kong ganyan. Sala yan. Oh. Diba? Nasusuppress yun. Maliba kung talaga matigas ang ulo ng mga bata. Oh. At ang degree ng lust ay talagang malalim. Kaya ito sabi ng Biblia sa verse 14, every man is tempted when he is drawn away of his own lust. Kaya ang away natin, sarili natin, and entice. Naakit ka doon. Ito ang lust na yan, pag hindi yan na-suppress. And when lust had conceived, bay, yan pa rin, nanganak. No? It bringeth forth sin. Ayun. Nalala ng bunga niya. Ano pa? When it is finished, bring it forth death. Huwag mo sabihin Kristiyano ka. Huwag mo sabihin pastor ka. Kaya nang nakabalita tayo ng patayan. Mapipet niya. May malalim na ugat siya. Mag-iingat po tayo. Napakapalad natin, nakakapag-aral tayo ng Biblia, nabibigyan tayo ng warning. Do not err, my beloved brethren. No? Huwag nating wawaling bahala yung saway ng ating magulang, lalo na po yung saway na galing sa Bible. Tingnan niyo si Samson. Sinaway po ng magulang niya nung makagusto ng Filistia. No? Ibasahin niyo po sa Judges chapter 13, no? Chapter 14. Sabi ng magulang niya, abay anak, wala na po kababayan ka rin po sa Israel. Kapareho mong sakit at tapos ko ng Filistia. Di ba wala sa atin? Sabi ni Samson, hindi po. Kunin mo siya para maging asawa ko. Bagaman sumusunod siya sa tradisyon nila, kasi ang tradisyon ng mga Hudyo is tama, no? Ang kukuha sa babaeng mapapanasawa mo ay magulang mo. Hindi mo pwedeng kunin ikaw yung araw. No? Yung magulang mo, dadalhin mo doon, mag-uusap yung magulang sa magulang, magkakasundo, ay saka kayo ikakasal. Nakita mo, ganun ng araw. Eh, sa panahon natin, itsapwera ng magulang. Okay. Malalaman na lang ng magulang yun, mag-block yun na. Bukis na. Tapos pag pinagbawalan yun, bakit? Yung magulang niya na nagpalaki sa kanya. Nagpaaral, naging kontrabida. At ang bida, hindi naman niya kaano-ano yung boyfriend niya. No? Pinalaki ka ba noon? Boyfriend o girlfriend? Hindi man yung nagpalaki sa iyo. No? Bakit ka gano'n? You are being enticed by your own lust yun eh. At because of that, the transgression of the law, yung law about the parenthood, law about the family, tinatransgress mo. Sinusuway mo magulang mo. Di po ba? Sinusuway mo yung Ephesians 6:1. Children, obey your parents in the Lord. So, this is right. Ano kasunod? Okay, nag-aral at nag-ikaw mga gusto mo sinunod ng iyong magulang mo. Nung umayaw minsan ang magulang mo, hindi mo masunod.
Kasi ang ayaw na magulang mo, yung boyfriend mo o yung girlfriend. Kahit ayaw nyo, oh, mahal kuya, pwede naman ano, no? Pwede mo namang ipanalangin ko. Kung mahal mo ang magulang mo, no? Pwede mo namang ipanalangin. O gumawa ka ng paraan na magustuhan ng magulang mo. Di ba? Yun ang dapat eh. Oh, hindi ka gusto ng magulang. Gawin natin ng paraan magustuhan. Hindi yung hayaan mo, kahit hindi ka gusto ng magulang ko, basta nagmamahalan tayo. Parang Romeo and Juliet na. Hindi uminom na rin kayo ng laso. Level story yan. Beto istorya niyo. Kaya nga ganyan ang kabataan yun eh. Huwag namang mangyari sa mga anak natin yan. Mga anak ha, huwag kayong ganyan ha. Malibog yan. Tatawa-tawa kayo, pagka mamaya ay umibig na, napaibig, baka mamaya ay una susuway niyan. Masama yan. Napakasama niyan. Kaya nagkakagulo po ang pamilya eh. Yung authority na bigay ng Diyos, Diyos na bigay ng authority ng family eh, para gumawa siya sa inyo. Ilalabag mo. Kakagulo na kayo. Huwag mo sabihin pamilya kayo ng Diyos. Pag nilalabag mo, always remember, sin is the transgression of the law. Tinatransgress nyo ang mga law. Hindi natin alam ang lalim ng kasalanan. Nanganganak yan. At pag nanganak yan ay nagbubunga ng kasalanan. At pag hindi pa napigil, pumapatay yan. Ganyan ha? Pumapatay. Kasalanan ni Cain, pumatay. Pinatay niya yung sarili ng kapatid. Kung magkaroon mga ganyan at ngayon ng araw eh, yan ba yung bago pa? Luma na yun. Bunga ko lahat ng kasalanan niya. Kaya kapatid, no? Kaya yung turo ng Biblia, papakinggan natin siya. Maganda po yun eh. No? Kaya nga sabi sa 16, do not err, my beloved brethren. Huwag tayo magkasala. Tayo gumawa ng mali. Ang kasalanan may degree eh. Ngayon, pagka yung unang kasalanan ay nasusupress, mababa pa ang degree niya. At pag hindi nasupress, nako, tumataas yan. Parang networking yan. Tumataas ang level. Para din military, nagkakarangko. Pag naging general na yan, nako, tigasin na si general. General seat. Nagmula kay cardinal seat. Ito may ranking din yan eh. Kaya nga, have conceived, they get fourth seat. When it is finished, they get fourth. Death. Yan, napakaganda example. Paano labanan ang kasalanan ay ang ating Panginoong Jesucristo. Nung siya tinukso ni Satanas, si Satanas ba may sinisino? Una, ang Panginoong Jesucristo walang kasalanan. Kaya si Satanas talaga ang gagawa ng paraan para siya magkasala. Hindi katulad natin, dati na tayo makasalanan, palalalain palaan niya yun. Andiyan na yan ha, kahit wala si Satanas, gumagawa tayo dyan. Palalalain niya yun. Ngayon, sa account ng ating Panginoong Jesucristo, malaking learning po sa atin to. Tingnan natin sa Matthew chapter 4, sa istorya mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Kasalanan po ngayon, laruan na lang ng tao. Laruan na lang ako. Tapos pag sinupres mo, nilabanan mo, kinumbasan mo ng patamang parusa, babanatan ka ng human rights. Human rights, hindi God's right. Mali po yun. Tingnan po natin sa Matthew chapter 4. Ito po ang istorya ng Panginoon. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Talaga to be tempted siya doon. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hungered. Kasi mo ba? 40 days and 40 nights siya